Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Yo, what's up mga sir? So today nata din ni karon ga sorry sa Wheat Park. So nada tay bago diyan makitaan. So sa akong bago makitaan nila atong tanawon. So yeah. Itay. So na yung mga nag-paint din ni karon no. I'm going pagyapon ng mural painting na to. Si ate din yun. Ate! Ano saan na ate? Maria Cristina? Wow! Okay. Namay kayo ni drawing diyan. Itong mga artist din sa Iligan. Itong laagon diyan mga sir. No? So yun na to. So yun na to diyan ang yung bago makitaan. Okay. So diyan po sa side no. Na po yung nag-paint diyan. So, tartanilya na siya sir, ay kabayo. Ay kalisa no. Ay umaya diani no. Wala pa wala na human. Wala pa na human. Drawing pa. I think wala umapay na sila or wala lang gid ng ano or bara. Kita na lang mo kung wala na ugma. Back out na guro na yun. Contest man siya no. Kung mapabili na lang ni kani. Sa by school ni or kuan? School. By school no. Kay mga mural art yan no. So gitabunan pa nila surprise ano siya. Anyway, diyan ita karon sa kanyo katong mga lingkuranan nato ba. Kung kita ito ninyo. So, gusto ko doon mag-vlog no, para sila mag-bike. Pwede kayo mo diyan sa Wheat Park. Enjoy niyo ang ato ang place kay peaceful po guys dan. No? Anyway, tumo ni siya atong makitaan karon na tay painting. Ito libuton. Libuton na. Diba tourism. Yeah. May mga nag-jogging gani. So, Maria Cristina Falls. So, dagan katag mga estudyante karon diyan no. Nag-practice lang sayo. So, nindot pa kayo mag-jogging gani. Okay. Yeah. Malibot na ito dani. So natin ay swimming pool dani. Ito sa likod. Ay swimming pool din. Hawa ko na. Swimming pool ni siya dani no. Free lang ni siya, wala bayad. So pag guman niyo pangaligo, mga atol lang yung lawas. So yeah, so dapo dahil na stage na ito. So yun yung painting ko.
sa'yo